Hello guys! Andito na yung food namin. Spaghetti, pansit, bihon, gisado, chicken adobo. So, higa-higa muna kami. Ayan sila. Ready, sing! Happy birthday to me, to you. Video na ko mo. Happy birthday. Duwa ka din. Hi guys! Today, mag-celebrate kami ng birthday ni Tita Binita. Ayan, busy kami ngayon sa kusina. Tapos, nag-steam kami ng siupaw. Ayan. Siupaw yung aming almusal. Ayan. Busy. Hindi pa nago ka. Amo ni ang amon nga brasos. Brasos ni Karen. Mercy, kay Mercedes. Ari amo ni kay Mercy, ari kay Karen ang kamay. Ba, basta ang tandari akong dako. Ari sa bago. May ara ka muna sa bag. Naku, ako na itong akong parte ha. Anong may ara sa bag? Ano? Oh, sana all. Pili ka cutex. Ala, nakak siya. How about the small one? Braso din Mercy. How about? Ako na tayo yung isa. I-ano ko ni Tanin. Ang ipalpak mo ako dito. Sino ko ka na paborito? Ano ka nang palpak man? Dapat amo ni sa kadako. Dapat iniho naga ano ni sa takilid. Pero ang lasa sa... Ang bigang ko dito pati mo. Siyempre ang uto na. Para maluto. Masin na akong kilo. Sutanghon or pansit. Nagbigan ang bago ng 50. 52 ko 50 lang. This is the birthday girl. Impuhan ko man 53 years old. Sila 54 years old. Kita nyo naman sa size nila. Alala lang sa akin, no? Ayan, para sa sana all. Warm up na sa pansit bihon. Gisado. Hello guys! Andito na yung food namin. Spaghetti, pansit, bihon, gisado, chicken adobo, Coke. Ara sabihin mo. Ayan. Sorry. So, kakain na kami. Ayan, ang pagkain namin sa mesa. Birthday ni Tita Bineta. Aba. Ayan. Kain tayo guys! Higa
iba na stress sa kaset sa Dollhouse movie sa Netflix. Yan, sila. Kasi wala na lang. Basta may kontrata lang. Na naman kami, tapos dyan si Lula, oh. Lula! Ako hindi na ko. Kaya ang akong tingog galain na gid. Amugin man na iya. Ting alam na iya. Wae lang na iya, pero sunod mo. Kain na naman kami. Video, oy. Ready, sing! Happy birthday to me, to you. Video na ko mo. Happy birthday. Duwa ka din. Happy Birthday na pa po, ma? birthday. Ay, ano ba? Sa scoop Hindi na nakita. 1, 2, 3. Maganda pang bet. Wow. Manami. 1, 2, 3. Hindi ka kaginhawa, te? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday! Lola! Bakit si Lula? Wish na po. Sige. Yeah, blow your candle. Nice. Nice! Happy birthday to me, to you. Kanigin ang samya, layo kanig sa baba sa baso.